Hi guys! Dito tayo ngayon sa Strawberry Farm dito sa may Benguit. And ayun, medyo nakaupo ako ngayon dito sa medyo mainit kasi. Medyo mainit pero yung hangin may kasamang lamig. Pero mainit pa rin talaga dahil. Nihintay ko sa Ate Sheila tsaka yung daughter niya. Ayan, yung daughter na Ate She. Namimili sila ng mga t-shirt tsaka mga sando. Nakapili na ba kayo? Hindi pa po. Ayan yung view. Papasite ko lang sa inyo. Maraming mga sakyan. Wala siyang natuan. Ayan. So dito tayo ngayon sa sa may pasalubong center. Mga teaching. Si Ate Sheila bumili na siya ng wine kanina dahil. Yung mga pasalubong dito. Duh. Ito labo. Oh, ayan. Ganyan yung t-shirt ko. Black. Nung pumunta kami nila Rhea dito. Walang ganyan. Ayan yung mga pasalubong. Feeling niya. Dito tayo sa kotse. Parang gusto ko bumili nito. How much to kuya? Ayan, 75. Ay, yung natin, yung wine. Parang gusto ko bumili nito. Matamis po ba to? Opo. Bulletin. Sesame. Kaso nasaan yung ko pera, Ate She? Pwede bayaran mo muna ako, Ate She. Kikibayad ko na. Ito, magkano po, kuya? Yan, Asan yung kuya yung Ay, 200 pala. Mahal siya Uy, dahil. may 100 bang? Ay, saan? 100. Diba? 150 po. Tatlong Kaso unti lang kasi ito, Ate She. Tatlo siya po. Tatlo. Oh, diba? 50 apat na. Oh, accepted mo po siya. O, sige, tayo. Tig 50 na tayo. Kasi 100. Ay, 7 lang ba yan? 8 na po yan. Oh, 8 na. At to, peanut brittle. Parang ayoko na. Ito gusto ko o chocolate. Ito yung mallow. Mama, ito gusto ko. Nasa ilalim mo sa ilalim. Ilan nga? Ilan? Kuha tayo ng Ito chocolate. Baka hindi. chocolate din sa akin, Ate She. Chocolate din pa. So, kuha ako ng isang chocolate.
Tapos, isang ito. Ube, oh. Ayun, ube. Ito yan. Ano Gusto yun? ko to. Col Baguio. Yung Lengua de gato. lengua de gato. Ano to? So, meron pa akong... Saan to? Itong walang pangalan. Charot. Ayan, Ate She. Ito sa akin. Ito yung isa. Yan yung sa Magkasama na po. Ay, hiwalay. Ay, hiwalay nyo lang po ng ano. Meron na tayo niyan, Ate She. Ayun. Tatlo. Ay, charot. Wala pa pala. Buli pala yung line mo. Uda na nito. Thank you so much. Bayad na, te. Oo. Yung mga pinambili mong mga shirt. Parsilas na lang. Super sale. Ayun o. Sana sila rin. Bumili siya sa mga gulayan. So, punta tayo sa may gulayan. Bye. Mamaya pa naman tayo. Yan sa mga gulay. Kasi yung dito area na to, dito yung mga pasalubong center, mga kitchen. Tapos yung dito, mga gulayan, mga ano talaga siya dahil. Fresh gulay. Pero may mga ano din, may mga pasalubong din dito. Hindi lang yung gulay. Ano nga to? Yes, sir. Gula. Yan na lang sa Everlasting. Bigay ko lang ito yung tig 50. Naalala ko pag ano, graduation day, nanghihiram yung mother ko ng ganito sa kapitbahay lang. Kasi ito yung ano eh, pang graduation, di ba? Pwede ito. Ayan. Ano, bibili ka? Kasi pang matagalan yan ni. Pang girlfriend, wala nga tayong girlfriend. Boyfriend, wala din. Charot. Single tayo. Takot na. Sarap ng tuko. Masarap yung lemon. Ito honey. Honey butter. Hindi honey. Pero bakit may isang kulay? Ah. Lemon. Kung gusto mo magpapaya, sabihin ka everyday. Charot. So mag-ikot tayo. Fresh ng mga gulay dahil kasing fresh na charot. Bango ng strawberry, no? Ang bango ng strawberry. Medyo malamig ng hangin, no? Pero mainit yung... Hindi
ano na pigil. Wala ate share. Mga gulay. Yeah, nasa entrance na kami ng strawberry farm. Ano siya? BSU. Yan. La, daming na-harvest ni Kuya na strawberry. Ate Chef, mamimili ka ba ng strawberry? Huwag na. Hindi, parang pag, ayan mga strawberry, Ayun yung gusto ko, yung kulay green na yan. Yan. And then, ay, sunflowers. Ito na yung yung ginagawang everlasting. Yung ginagawang everlasting. Meron. Ay, may mga gulay dito. Yung pag ikaw yung magpipitas. Meron yata. Pasok kayo sa aking strawberry farm. Welcome kayo sa aking strawberry farm. Ayan, may strawberry. Wild tomato. Ayan, meron siyang mga maliliit. Ayan yung strawberry. Plastic. Di ba pinalagay mo sa'yo sa likod? Wala dito sila Rhea. Tara, balik na tayo. Balik na kami. Kasi parang wala dito yung mga kasama namin. Kasi mainit siya dahil. Kasi dapat maganda kasi pumunta dito hapon. Pagpupunta sa strawberry farm. Kasi medyo malamig na yung lugar. Naman kasi ngayon tayo itanghalin tapat. Anong oras ay 12:40. Ayan. 12:40 ng tanghali. Mainit siya. Pero yung hangin medyo malamig. Organic pala siya. Ayan mga yan fertilizer. Mga ginagamit ng mga farmers natin dito, mga kababayan nating farmers dito sa Benguet. Ang namamahala at sila na ng mga strawberry fruit para may mga may mai-supply ng mga strawberry sa ating mga palengke all over the world. Kasi yata may pang export din tong strawberry dito, di ba? Hindi lang naman to pang Philippines yata. May din sila export ng mga strawberry.